YouTube channel, and for today's video, we're going to do another mukbang edition. At ang kakainin po natin ay spicy beef noodles. Tara, let's start! Noodles with spicy beef. Tadaan! Mainit yung, sobrang init niya. So, prepare ko na siya. Tear up na lang natin. Sakto for the weather today. Yan. Ito, I'm going to eat spicy beef noodles. Yan. Binili ko lang ito sa grocery. 118 pesos. And now, so sobrang easy lang yung pag-prepare nito. Parang instant noodles lang din. Same lang sa nakikita nating mga noodles, yung procedure niya. So, hot water lang, tapos meron siyang 3 sachet, minix up ko lang, and then, yun na, tadan, spicy noodles. So, and guys, meron ako ditong side dish, tadan, and siomai. So, partner ko siya dyan sa spicy noodles natin. Let's start. Here's another mukbang edition. Let's start, guys. Alam nyo, medyo, may beef, may real beef siya talaga. May real beef. And hindi ko lang alam kung gaano to ka-spicy. So, let's start. Good. Tolerable lang yung anghang niya, guys. And kung napapansin nyo, pork lang yung gamit ko kasi hindi po talaga ako marunong mag-chopstick. So, ayoko magpamanggap. Ang hirap nun, diba? So, eto na lang. Pork na lang gagamitin natin. Kunin ko lang yung sauce ng ating siomai. In fairness, tolerable yung anghang niya. And sobrang, nung high school ako, familiar na ako dito sa, sa noodles na to. Binibili na namin siya. So, bago lang yung packaging niya ngayon. Pero same yung lasa. Same na same pa rin. Product to from Taiwan. Product of Taiwan siya. So, kung familiar kayo guys, ayan. Yummy. Sarap. Sakto to ngayon sa panahon kasi medyo tag-ulan ngayon dito sa Pinas. Summer. May sausawan ako dito guys. Toyo, calamansi, and yung chili garlic din. Yung siomai is beef siomai din to guys. And yung kinakain ko ngayon is spicy beef noodles din. So pareho lang silang beef. So yummy. At may real beef talaga yung noodles. Hindi siya ganun kaanghang compare mo dun sa mga ibang spicy noodles na meron sa market. So, tolerable lang.
So yummy. Wait lang guys ha. Drink tayo water kasi. Ito kasi nabili kong noodles is imported to. So, hindi siya local product. Comment down below guys kung anong favorite noodles nyo na available dito sa Philippines. Even pala international, foreign products, sige lang. Para malaman ko and malaman mo matry natin. Nabasa ko dun sa ingredients nito. May kimchi powder siya. May kimchi powder din. Spices and real beef oh. Yung lasa ng beef niya, alam nyo guys, yung nasa Chinese restaurant, ganun yung lasa ng beef niya. Siomai, beef siomai. Grabe. So, ubos na yung ating noodles. Hindi ko na uubusin yung sabaw niya. Yung last bite ng beef siomai. Kuha ko ng cookies para medyo matanggal yung lasa. Medyo habang tumatagal kasi, habang inuubos ko siya, umaanghang na rin. So, kuha tayong chocolate, anything na matamis para medyo mawala yung anghang niya.
watching. Bye-bye!